Banilad. Nagpipick up kami ng mga grocery sa Robinson Supermarket. Ito yung dala namin na i-deliver namin doon sa AS Fortuna. Ang pagkatira namin doon ay sa Nguyong Express. At doon namin ihatid ang aming pinipick up na grocery para mag-deliver kami doon. Ito ang Banilad. Ito ang UC. Yan ang Banilad Bridge.
Okay guys, nandito na kami sa area ng pagkatira namin ng groceries. Ito ang Nguyo Express. Ito ang lugar na building na ito. Okay guys, maraming salamat sa inyong papanood sa live ko sa Buhano Rider. Thank you so much for watching. Bye bye po sa inyo.